hindi dumako po tayo dito, hindi ko pa po ito nababasa. Ayon sa ating mga manonood, meron daw pong posted uh, materials itong si Joe Smith sa kanyang Facebook na dinidisclose daw po na kung ano ang katotohanan kay Maharlika. I do not know. Kaya una lang po natin babasahin ito. Oh, ito kasi, ang unang post niya, yung pinaka post niya 16 hours ago, ay may postscript doon sa una niyang post. request niya po rito na nagawa niya na ang part niya na ipadetect nga po sa FB, ay sa ating PNP, kung ano po yung origin ng political witch boy. At dito nakalagay, general. Yan. Can we detect the origin of the FB account? Meron na kung ipapadetect saan ba galing. We try po. Yes, it is distracting political watch boy ang FB name. I will ask anti-cybercrime. Pero alam nyo, I do not like the way he talk dito sa kanyang kausap. Kasi kahit sabihin mong general, tinawag mo siya sa kanyang rango still, customary na rin na nating sir, di ba? Para kahit paano, kahit gaano kakataas sa lipunan, meron kang respeto. Si Attorney Benhur Abalos, ang ating Secretary of Interior and Local Government, supposedly boss yan ng PNP. Pero ina-address niya as ma'am and sir ang mga pulis. Ganon siya karespeto. Itong si Joe Smith Medina, parang kinausap niya lang ang isang tauhan niya eh. <laughs> so anyway, sa kanya naman niyang uh, punto, wala tayong pakialam diyan. So oh, Joe Smith Medina, spilling silly. Basahin ko lang ha. Kasi sabi niya, read my statement and this will be the last. Ilang beses niya nang sinabi ito. This will be the last statement eh, na magagaling sa kanya. Oh, anyway, paniwalaan natin. About this uh, issue, uh, will be the last statement from him. Or oh, greetings everyone. This will be my last statement particular on this issue. The best thing you, the best thing to do is to file a request to detect the origin of Facebook at PNP Forensic Laboratory. There are experts who can verify the hearsays. I tell everyone to ask our PNP Forensic Laboratory is the best agency of the government to know its origin. Oh, tinuturo niya na ang, na ang kaparaanan ay ang PNP Forensic Laboratory. Alam nyo, ikokorek ko lang po siya. Ano? Kasi dati po akong pulis at alam ko po ang unit sa PNP na dapat nating lapitan pagdating po sa ganitong bagay. Ang unit po, hindi po Forensic Laboratory. Kasi ang Forensic Laboratory is under the Crime Laboratory Group which is different from crime or cyber crime group. the cyber crime group it was established just on uh, 2010 I believe or 2011. the crime laboratory group was established since the establishment of the PNP on 1991 January 29. O makaiba po ito Mr. Uh, Joe Smith Medina. Kaya pasensya ka na kung nagtuturo ka sa publiko, I hope dapat tama naman po yung ituturo mo sa publiko. Ang gawin po ninyo mga tol, kapag kami mga ganitong pagkakataon, lumapit po tayo sa cybercrime unit ng PNP or ng NBI. Both of them are capable to do this task. Ano? The cybercrime unit division under the National Bureau of Investigation and the cybercrime group of the Philippine National Police. Tulo tayo. Go sa PNP Forensic Laboratory, mali po yun. Sa cybercrime po kayo pumunta. Para malaman natin at hindi mga haka-haka na mula sa dalawang babaeng punong-puno ng kaaway at galit sa akin. Who is the author of character assassination against me? A lady who has failed to convince us to appoint her BF and people to be in immigration. May co-author pa nga. O nag-aakusa na dito itong si Joe Medina. I do not kung sino yung lady. The mere says from persons who have personal grudge towards me ay isang lamang paghihiganti. Tuloy pa natin. I am sorry to you, but your request na italaga ang iyong boyfriend and her friend sa immigration ay hindi talaga matutupad dahil hindi naman ako nakikialam sa bagay na iyan. Nagtataka lang ako, ano bang kapangyarihan ni Jos Dios, Smith Medina para mag-request sa kanya at ma-appoint yung kanyang ka yung kaibigan nung o yung boyfriend nitong lady na kanyang kaibigan sa Bureau of Immigrations. Isang question sa akin ito mga tol. Dapat maging critical tayo sa pagbabasa ng mga post ng ibang tao. Ano anong ano ano sa posisyon sa anong meron kay Joe Smith Medina para maka-influence sa Marcos administrations at makatulong at siya dapat lapitan makatulong sa pagpapa-appoint sa Marcos administrations not even the first lady sinabi niya na she has she had nothing to do with the, with the appointment on Marcos administrations at sino itong si Joe Smith Medina kasi sabi niya I am sorry to you but your request na italaga ang iyong boyfriend and her friend sa immigration ay hindi talaga matutupad dahil hindi naman ako nakikialam sa bagay na yan dapat sinabi niya dahil wala akong otoridad para gawin ang bagay na yan. Hindi, ang sinabi niya, dahil hindi naman ako nakikialam sa bagay na yan. You also tried to, friends, ko nagawin ang request na yan patungkol sa mga pinapa-appoint mo. Okay, ito ay arguments ni ni Joe Smith. I am not saying na hindi po ito totoo. I, I, I am just criticizing his statement to the extent na parang meron siyang power to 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 appoint someone truhis influence sa family Marcos. Eh may rumors po din kasi na humingi din po ito ng appointment. Pero rumors lang naman 'yon. Kaya nga nagagalit sa kanya si si hindi naman nagagalit kaya nga kinoll out siya ni Mr. Benjie Contreras eh. At tinawag siyang duwag, di ba? Dahil hindi pagbigyan ang hinihingi niyang appointment kaya daw nag-cover siya sa sa Facebook na political witch boy. Ano? Nagsumbong sa akin ang BBM headquarters people at tao ni PRRD na umiwas sa iyo. Mismong sekretary ni Lam ang nagsumbong akin ng pinagpipicture mo ang loob ng opisina ni BBM at Lam. Para saan? At mga damit nila. Hindi ko sa iyo sinasabi dahil baka sumama loob mo. Nagtataka sila bakit panay lapit at post ka ng pictures nyo nila Inday Sara. BBM at nasa stage maski hindi ka parte ng kampanya. Ito, nag-sasabi uh, na siya ng mga kwento sa na nakalipas na niya, Even the Secretary of First Lady Lisa Marcos has told me about some of her actions like picture-picture sa loob ng opisinya ni BBM, pati damit, polo, uniform. One of the staffs of President Gloria Macapagal-Arroyo has also informed me regarding her actions by going to the stage. During the campaign and umaastang parte ng kampanya, and also even sister of Mayor Mike Defensor has told us that you use the name of my friend to enter the meeting di avance at nagtataka sila nasa stage ka na at nagproject party ka ng kampanya. Okay, lady ang tinutukoy niya rito ha. Ah. At nung panahon ng meeting di avance, sino ba yung mga tao doon sa stage? And definitely parang hindi si Maharlika yon. Dahil wala naman si Maharlika dito sa Pilipinas nung mga panahon ng pangangampanya. Umuwi po yan dito kung hindi ako nagkakamali. Ay, pero parang may naalala pala ako na namigay pa nga ito ng taho eh. Parang during during campaign season yun eh. No? Dalawang beses bang umuwi dito si Marlika? Inaugurasyon sigurado dahil in-invite siya ni First Lady. I do not know yung namigay siya ng taho kung anong date yon. Kwento nyo sa akin sa comment section pag ko, basahin ko. Okay, tuloy tayo. Sabi pa dito, even the secretary of First Lady Lisa has told me about the sum operations Ay, nabasa ko na, no? O, dito tayo. These have concluded me to avoid you. Also, former PRRD officials have already communicated with me like former Labor Secretary. Ang dami niyang name drop na mga important tao dito. <laughs> and friends of our Senator Bongo. No sir, actions. Ang mga larawan ng babaeng ito ay nagpo-project na siya ay makapangyarihan at parte ng kampanya ni PBBM. O ni BBM at Sara dahil pangasar daw niya daw sa mga kalaban niya. Sino kaya tinutukoy niya dito? Okay, tuloy natin. The headquarters sa talk, with, talk with me dahil madami ang tumutol sa pag-volunteer mo. Matagal ko nang gustong sabihin pero ayaw kong masaktan ka. This lady, together with a chubby lady, love to hit me because they want attention and bullying those who think na hindi gaganti. I kept my mouth quiet and ngayon lang ako nagsalita sa issue nito dahil ang babaeng ito ay hindi talaga titigil. From the very beginning, I tried this lady to have an access in our headquarters meeting the advances and even submitted her CV because she wanted to volunteer but our headquarters refused. Sumama ang loob nga. Nakisama tayo ng mabuti sa lahat ng mga taong nasa paligid. I do not know kung gaano katagal itong si Joe Medina sa BBM headquarters kasi wala akong personal knowledge doon. Pero ang pagkakaalam ko, during the campaign period, hindi niya sure kung saan siya buboto. O sa Thailand siya nakaboto o umuwi siya rito para makaboto. I do not know. I cannot remember anymore. Eh. May mga naglalaro lang sa isip ko na parang sumasalungat sa mga sinasabi niya ngayon dito. Okay, tuloy pa natin. From the very beginning, I tried to I tried this lady to have an access in our HQ. Parang ang ang ano niya talaga no, ang posisyon nitong si Joe Medina ay makapangyarihan siya. Kasi from the very beginning, I tried to this lady to have an access in our HQ. Ganun ba kapangyarihan itong si, si Medina para kaya niyang ipapasok o hindi ang sino man doon sa BBM headquarters during the time. In our HQ meeting, they advance and even submitted their CV because she wanted to volunteer but our HQ refused. Sumama ang log na, nakisama tayo ng mabuti sa lahat ng mga taong nasa paligid. After this post, I am sure this lady will go character assassination dahil dyan sila dalawang magaling. Hindi talaga ako tatantanan nito like what she did sa ibang politiko na kinakabangga niya. For those who are still trying to connect me with political witch boy, go on and file an investigation to PNP Forensic Laboratory. Alam mo, Mr. Joe Medina if you have nothing to do with political witch boy, then so be it. But do not uh, take that as a uh, as a political persecutions against you. Kung si Mr. Benji Contreras ni name drop ka bilang political witch boy, it's up to you to file case against him, not us. Ano? And that is Suppression of freedom of speech. Ang ginagawang, ang gustong mangyari nitong si Mr. Joy Smith Medina is to suppress the freedom of speech and expression, especially in politics. Yung political witch boy, sabihin na natin na yan ay rabid anti-Marcos. Yet, part po yan ng democracy. Maliban kung unde-identifiable yung mismong political witch boy. Pero hindi nga eh. Kapag ka ginawa yan ng gobyerno sa kasalukuyan, hindi po yan makakabuti sa ating Marcos administrations. Kasi parang sinusupress niya. Walang pinagkaiba yan sa mga nakaraang administrasyon ano, na pagkakalaban ay kinikriticize ng kalaban ay pinapashut up. Naalala nyo? Pinapashut up ng nakaraang administrasyon ang mga kumikriticize dito. Minumura pa. Hindi ganoon ng Pangulo eh. Kaya wag mo sanang i-convince ang mga supporter at loyalista sa gusto mong mangyari. If you are not the political witch boy, paniwalaan namin, sige. Pero it's up to you. Ni-name drop ka ni Mr. Medina, eh, Mr. Contreras eh. Nasisira ngayon yung pangalan mo, kaya tingin ko, ikaw dapat ang magpunta sa forensic laboratory pero mali ang sinasabi mo dahil dapat sa cybercrime group. Oh. Yung sinasabi ni Mr. Medina, mali po yan. Hindi po sa forensic laboratory. Sa cybercrime group ng PNP o kaya sa cybercrime division ng NBI. Tuloy natin. And I have good work and life overseas. Yun naman pala, bakit ka umuwi dito para maka para lang bumoto, sumuporta sa pangulo. And kung titingnan ninyo mga tol, he has studied ng public administration sa pamantasan ng lungsod ng Maynila. Last year, nag-enroll siya doon as a freshman, graduate study. For what purpose? Para makatapos ka ng PA. Ano? Para makatapos ka ng PA, it will took you two years. At least, kung dire ang pag-aaral mo. At para saan ba yon? Diba? Requirements for appointment sa gobyerno, you will not be you will never be appointed unless you are qualified. Okay? Kaya kasi siguro nag-aral. Kaya yung sinasabi ni Mr. Benji Contreras coincides with the experience that you had here sa Pilipinas, Mr. Benjie Mr. Joy Smith Medina. And I know something and very personal informations about you. But hindi naman kasi ako tanga to disclose that dito sa publiko ano kaya sana 'wag mo nang ilihis pa ang mga manonood mo o mga mambabasa mo at turuan sila ng maling impormasyon kasi malitong tinuturo mo eh you are asking us na mag-verify sa PNP for your uh, for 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 the clearance of your name ika nga di ba hindi yung tama. Dapat ikaw ang gumawa nun. Bakit mo kami ibe-burden para sa bagay na yan? Pangalan mo ang nasisira, ikaw mismo gumawa. Tapos kung makapag, uh, makapag-ask ka ng, <laughs> ng uh, pakiusap nga dito sa kausap mong general, wala man lang parang pagkortesiya ng tawagin mong share. Sir, di ba? Can we detect the origin of the FB account? Meron akong ipapadetect saan ba galing. Inuutusan mo ang isang general. Kung totoong general tong kausap mo. Ha? Huh? Mr. Joe Smith, I know not I know something about you. Uh, I know something about you. Tuloy tayo. Sabi niya pa rito, thank you and busy ako sa work at yan po ang aking statement. Kaya sana ako, sana naman may mas mas may mas masana ang dalawang babae na lahat inaaway na. ha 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 thanks. Di ko alam kung sino yung tinutukoy niyang babae dito. Pero most definitely tingin ko hindi ito si Maharlika. Ito ba, kasi ang sinasabi nyo rito, parang ang nire-reveal ni Joe Smith, si Maharlika eh. Wala akong nakitang Maharlika na pangalan. Pangalawa, yung, yung mga circumstances na in-state niya po dito does not pertain to Maharlika. Except kung totoo yung naaalala ko na nagbigay ng taho si Maharlika tapos binigyan niya ng 1,500. Parang poverty porn yung datingan eh. Binigyan niya pa tapos tinulungan niya yung tao. Pero kumikita yung video. Kailan ba nangyari yon? Ang pagkakaalam ko kasi, itong si Maharlika umuwi lang dito sa Pilipinas nung siya po ay na-invite para po sa inauguration. Diba? Okay. Tingnan nga natin ang post ni Maharlika. Yung mismong page niya na malaki. Tingnan natin yung mga photograph dito. So. natin. Pasensya na kayo. Nakikita nyo ngayon si Maharlika. Ito, inaugurations po ito. Eh. July 2, 2022. Ah, hindi pa inaugurations. Ano? Hindi, tama. Inaugurations. July 2 niya pinost. Kasi ang inauguration, June 30. Oh. Oh. Ito ang isa sa mga evidence na si Maharlika ay nasa Pilipinas last July, last June and July. Pero perhaps ang meeting di Abansi kasi is May 7, 2022. May 7, 2022, May 8, bawal na pong mga eh. Kaya tingnan natin kung merong, kung merong uh, post si Maharlika sometime on May na nandito na siya sa Pilipinas. O, nandito na nga sa Pilipinas. Ito ba yon? May 9. Diba nga natin? May 9. O, as early as May pala, nandito na si Claire Contreras. O, o somehow, maaari. Pero ang kanyang illustration, tingnan natin, balikan natin na pagtagni-tagniin natin yung pagkakataon kasi hindi ko naman sinusubaybayan itong mga to eh. Balikan natin si Joe Smith. May boyfriend ba si Marlica? ano? Tanong ko lang, may boyfriend ba si Marlica? Ang pagkakaalam ko, separated siya. Para tuloy tayo mga chismoso na dito ha. O sige, tingnan natin. Balikan natin yung statement niya. Ha? Who is the author of character assassinations against me? A lady who has failed to convince us to appoint her BF and people to be in immigration. Kasi ang pagkakaalam ko kay Maharlika, parang siya ang gustong magpa-appoint. Hindi boyfriend niya. Wala tayong kilala na boyfriend ni Maharlika eh. Meron ba mga tol? Sige nga, magkismisan nga muna tayo rito. Mga tol, total eh yung topic natin, hindi na natin na-touch ah. Anak ng teteng. <laughs> Natatawa ako yung topic natin, hindi na natin na pag-usapan. Eh, ginugutom na ako. Isang oras lang muna tayo. Ginugutom na ako. Hindi sapat yung nakain ko kanina. Nagano kasi ako, nagkukumber, tapos saka oatmeal lang. Dapat talaga may mga prutas pa. O, tingnan natin. Magkismisan nga muna tayo dito. May BF ba si Maharlika? Ah? <laughs> Delta Gomez, Santiago. Yan, gusto niya si PBBM. Ah, nagpapanta siya kay PBBM. Ganun ba? Kasi sinasabi dito eh, oh, nitong si Mr. Medina, hindi nagalit dahil nga po, hindi na convince na ma-appoint ang kanyang BF at sa ito ay isang immigration. Pero, nayayabangan ako dito eh, kasi Who is the author of character assassinations against me? A lady who has failed to convince us to appoint her BF. Para bang may say si Joe Dine eh, sa pagpapa-appoint. Kaya hindi niya ako makonvince. Ano? Hindi niya ako makonvince na paniwalaan siya. Dahil si mismong first lady hindi na kikialam sa appointment at sino ba siya para magkaroon ng say sa appointment. In the first place, on the other hand, itong si si Medina may mga issues sa kanya na siya po ay nag-apply umasa for appointment pero hindi po kwalipikado kaya hindi po na appoint kaya po siya sinasabing nagtampo na sa ating gobyerno dahil kung babalikan po ninyo ang kanyang uh, post pinair po ito nitong si Mr. Benji Contreras eh na ito po ay disappointed na o tingnan niyo ito ah pagtatagni-tagniin natin naga uh, ang mga statement kasi nitong si Joe Medina eh parang nagko-contradict from one another. Sabi niya po rito, okay naman si Gibo Chudoro. Ayan. pero majority ng present daw po sa cabinet members ay sakit sa ulo. Di ba? Kung ikaw talaga hindi ka namumulitika, hindi mo dapat sabihin na ang majority ng nasa cabinet members ng ating kasalukuyang gobyerno ay sakit sa ulo. It comes from his mouth. He deserves to be our justice or DILG secretary. In fact, mali nga po yung kanyang, kanyang sinasabi. Kasi parang kabastusan ito sa ating secretary ngayon at saka sa ating secretary of justice at interior and local government na sina Remulia at Benhur Abalos. He will, surely be an asset rather be an headache like the majority present cabinet members. Diba? Nanggaling sa kanya, oh rather be an headache like the majority present cabinets. Pwede niya naman sabihin na he will surely be an asset to the Marcos administration. Bakit kailangan niya pang lagyan ng qualifier na headache like the majority present cabinet members? O, tapos balikan pa natin yung mga post na na critical na sa kanya. O, go abroad. Nangihimok siya na mga ibang bansa ang mga Pilipino build your dreams and come back and build real new faces of government. Yan ba ay hindi namumuliti ka? Mga tol, huwag kayong basta-basta magpapaniwala ano, sa mga panulat lamang. Go abroad, build your dreams, and come back and build real new faces of government. Parang binubuhat niya ngayon yung sarili niya. Kasi pumunta na nga siya ng abroad at doon niya aayusin ang buhay niya at parang babalik siya para magkaroon ng panibagong gobyerno. oh The truth will always prevail. January 16. Okay? Eto, ano ba to? Okay, eto. Today, I will be a guest lecturer and currently out of my office. My topic is about price elasticity of demand. Mr. Joe Smith Medina, please, itigil mo yung mga pagtira sa gobyerno. Otherwise, i-expose kita sa publiko. i-expose kita sa publiko. Yan lang ang masasabi ko sa iyo, Mr. Joe Smith Medina. Pero basahin muna natin ito pong uh, sinasabi niya. Today, I will be a guest lecturer and currently out of my office. My topic is about price elasticity of demand. This will be about the relationship of price with the demand which is affected by necessity, alternative product, and etc. How about sibuyas? How about sibuyas? Will be that elastic or inelastic? Sabay tawa po siya. Okay? Preparing also my lecturer for biological science and biochemistry. Baka lecture ang sinasabi mo dito. Today is a very productive day. Thanks to my office for letting me use my lib. Kapag ka nagtuturo ka, dapat meron ka moral ascendancy sa tinuturo mo. Ano? Alam nyo na siguro ang ibig kong sabihin doon mga tol. Oh, ito, appoint OIC Secretary Dr. Mariano S. Berheire. Oh. Sino ka ba para pakinggan ng ating Pangulo? Mr. Joy Smith Medina. Bakit mo uutusan si Pangulong Bongbong Marcos para i-appoint si Dr. Berheire, ang ating officer in charge? She will be a great asset of Marcos administration and not politikos papogi. She works not because she will Run for senator unlike other cabinet secretaries now like a former mayor of Mandaluyong. Di ba? Tinitira niya si Secretary Benhur Abalos. Now you are saying you do not want to be politicized. You leave this country because you don't want to be included in in political assassination. Joe Smith Medina, namumuro ka na. Tinira mo rito si Secretary Benhur Abalos. Sabi mo, ulitin ko lang, she works not because she will run for senator referring to berhere. unlike other cabinet secretaries now like a former mayor of Mandaluyong. Sino ba ang former mayor of Mandaluyong? The campaign manager of PDBM, no other than attorney Benhur Abalos. Now the SILG. More than six months and still our country has no health secretary. Our present OIC Secretary Berhere is deserved by Filipinos to be our official health secretary. Sino ka ba? Para pakinggan ng Pangulo. Sino ka, Joseph Medina? Gusto mong i ko sa public ang nalalaman ko sa'yo? She has showed her leadership during Duterte's administration as one of the real working during pandemic time. Aside from being our frontliner, leader during COVID-19, she has shown humility and no corruption record. Hoping our President Bongbong Marcos gives our health sector a leader and not a politicos. I pray Janet Garin will not be considered for this position. If she will be appointed, I will be so disappointed. Basahin natin yung mga critical posts niya. I hope President Bongbong, January 15, for the record, 9.12 in the evening, I hope President Bongbong Marcos will start to review the constitutional reform so that pledges from travels will yield into reality. Ang bansa natin ay hindi investors friendly. Dahil ang ating konstitusyon ay dinisenyo para sa oligarkiya. Walang mag invest habang ang kuryente natin ay mataas at ang gabinete na kaupo ay tauhan ng mga aboytis. Tingnan mo, ang Aboitis ay isa sa mga tumutulong sa Pangulo ngayon kung bakit maganda ang ekonomiya ng bansa. Walang mag invest sa bansa kung ating infrastruktura ay hindi sasabay sa malibilis na pagbuo dahil tulad ng build-build-build ni Duterte at strong republic ni Gloria Macapagal-Arroyo. Kung hindi ka ba namang mang-mang, hindi mo yata napapanood ang mga pagbisita ng Pangulo. It generates more than $50 billion. dollars. At syempre, hindi natatapos sa pledges yun. Ano? O ngayon, ano ang suma total dito? Sabi niya pa, I kept my silence for the past months, but like what others are feeling, I am also disappointed. There will be a point that we must think of our nation rather than the friendship established. Maniniwala ba kayo ngayon dito kay Joe Smith Medina? O ang dapat nating paniwalaan si Mr. Benji Contreras? Balikan natin ang post niya na sinasabi niya dito na ayaw niya sa politika. Sabi niya rito, why I am in Bangkok? This is so personal and by choice. Why would I stay in the Philippines? Many people ay nagkakasiraan dahil sa politika. At least dito sa Indochina, I enjoy my career. I have been based overseas for nearly six years and I have been working for private foreign company. I have decided to keep away myself from politics. Joe Smith Medina, if you have truly decided to keep yourself away from politics, why is it that before this posting, eh napakarami mong pagtira sa gobyerno? Anak ka ng teting ka. Ngayon, sino ang paniniwalaan natin dito? Si Mr. Benji Contreras ba na isang loyalista na ine-expose ang kanyang kalokohan di o mano? O siya na nagtatagni-tagni o hindi, nagsasalungatan ng mga pahayag sa kanyang mga FB posting ano ang sinabi sa iyo ni Mr. Benji Contreras you are the political witch boy confirmed Joe Smith Medina and now this accusation is very serious Mr. Benji Contreras if this is not true is my lining your reputation bakit mo sa amin ibe-burden yung pagpapaverify sa PNP kung saan mali-mali naman ang pagturo mo? Anak ka ng teting ka. Magtuturo ka lang sa tao, pamali-mali ka pa. Tuturuan mo ang tao pumunta sa forensic laboratory. Ang criminal, ang cra, ang criminalistics or rather, ang uh, crime laboratory group Diyan po napapaloob ang forensic laboratory na sinasabi mo. Pero kung gusto mong bigyan ng solusyon yung problema mo, pumunta ka sa cybercrime group at dapat ikaw yun. At huwag mong uutusan ng isang general. Sino ka ba? Nadikit ka lang sa first lady? Nadikit ka lang sa photograph? Yan ang ayoko talaga eh. Kaya yung mga photo-photo eh. Ano? Ako, ang dami kong namimit na tao pero hindi ako nagpapapoto to display in the public. Mga umukuha kayo ng umpluensya dahil sa photograph lamang? Anak ng teting kayo? Sige, tingnan natin kung hanggang saan darating ang uh, pagsasabi mo ng you want to keep away yourself from politics. Pangahawakan ko yung sinabi mo, Mr. Joe Smith Medina, na ikaw ay titigil na sa iyong mga statement. Kasi this reflects your uh, true personality. Yung pagsasalungatan ng iyong mga sinasabi. You are a legal researcher at law firm in Bangkok. Is it true? Joe Smith Medina, are you a legal researcher in Thailand? Nag-aral ka ba talaga ng pagkaabugas siya sa University of Santo Tomas? Nagtatanong ako. But anyway, mga tol, pasensya na kayo. Hindi natin na